niyo na lang po ako sa pangalang Nicanor. Isang negosyante pero hindi naman masyadong kayamanan. Nakaluluwag-luwag lang. 4 na taon na akong nabiyudo sa aking asawa at kami ay may isang anak na 8 years old. Nung nabubuhay pa ang misis ko, sa amin nakatira ang hipag ko na si Monique. Pumanaw na ang kanilang mga magulang kaya kami na ang nagpaaral sa kanya simula high school. Bago malagutan ng hininga si Mrs., ibinilin niya sa akin si Monique. Love, sa atin mo napatirahin si Monique, wala na mapupuntahan yan. Tayo na lang ang pamilya niya. Ang sabi ng Mrs. ko. Ngayon ay 26 years old na si Monique at nagtatrabaho sa isang bangko. Okay lang naman na kupkupin ko siya dahil na rin sa last will ng asawa ko. Ang problema, tila ba sadyang mapanukso itong si Monique? Nako. Madalas ko siyang mahuli na kapag pupunta ng banyo, nagtatatakbo siya na nakabra at panty lang. Minsan, kapag kakain kami sa lamesa, halos mabulunan ako dahil nakikita ko wala siyang panloob. E sitro pa naman ang t-shirt. At ang mga tibak niya, kailangan ko pang hawiin dahil para mga banteritas na nakasampay sa banyo namin. Habang suot? Nakasampay! Hinahawi. Hinahawi. Wala. Nagulat ako. Buti nilinaw mo, kaya ako nga tinanong eh. Ang linaw naman, nag-imagine ka lang. Ang linaw-linaw kaya na pagkakabasa ko. Sabi ko, ganito. Ibang klase yung paghawi yung iniisip mo. Sabi ko, ang mga tibak niya, kailangan ko pang hawiin. Dahil parang mga banderitas na nakasampay sa banyo namin. Anong hindi malinaw doon, super? Masyado na naglakbay ang aking imahinasyon. Madalas ding iniiwan niyang nakabukas ang kwarto niya kapag natutulog siya. Kapag nagbibihis siya, nakabuyang-yang din yung pinto niya. Kapag na... Iba na naman na... iba na naman na isip ni Chuper sa salitang... sa salitang buyang-yang. Kapag nahuli niya ako nakatingin, hindi siya nagagalit. Sa huli, ngumingiti pa na may kasamang kindat. Isang araw, inabutan ko siyang tinuturuan ng assignment ang anak ko. Ano ba tong kwento mo to? Pagser! Parang na-excite kayo lahat. Minsan lang yan. Ituloy mo! Ayoko nang ituloy. Mabiting kayo lahat. Isang araw, inabutan ko siyang tinuturuan ng assignment ang anak ko. Ang matindi nito, naka-miniskirt siya. At kita na naman ang pante. Nakakatawa yung pagkasulat. Pante talaga. Pante. Parang aatakihin ako sa puso kasi parang hinahayaan lang niya ako na masilipan siya. Minsan, tinanong ko si Dominique, yung anak ko. Siya pala. Tinanong ko si... Saan pa ang ano niya? Monique. Oo, si tama. Si Monique. Oo. Minsan, tinanong ko si Dominique. Bakit wala yata ako nakikitang naniligaw sa'yo, Dominique? Ang sagot niya sa akin, iniintay kasi kita eh. Joke. Diyos ko, parang guguho noon ang mga tuhod ko. Hanggang ngayon ay araw-araw kong pinaglalaban ang pagsubok na ito. Nararamdaman ka namin. Patuloy pa rin akong magiging mabuting bayaw sa kanya sa abot ng aking makakaya. Pero sana nga ay maging matatag pa rin ako dahil sa totoo, ano ba? Ayokong basahin to. Chapel, basahin mo. Ayoko. Basahin mo, Chapel. Itagawin mo yung phone. Ituloy mo. Ayoko. Hindi ko pabasahin to. Agawin mo yung phone. Palitan mo lang ng word. Hulaan namin kung ano yung salita yan. Okay. Hindi kahit palitan ko, alam na eh. Anyways. A first letter. Puro kalyo. Puro kalyo. Hindi ko yung sentence. Hindi ko nag-get. Puro kalyo na yung ano niya. Yung kamay niya. Eh, masipag eh. Ako po si Nicanor, isang tambalanista. Dito ang aking kwento. Aan
Aantayin ko po ang insights nyo, lalong-lalo na pong opinion ni Master Tanghenyo. Tang! Ikaw na bahala, Tang! Take it away, Tanghenyo. Well, unang-una, it's a matter of time na lang talaga na may mangyari sa inyo. Posible, no? Oo. And then, okay, ang tanong ko, legalities, bayaw, ano ba yun? Kamag-anak ito? Or ano ba hindi, yun? Hindi kamag-anak. Ano, malayo. Posible naman sila kung magkaroon sila ng relationship. Kaya nga, yun yung tanong ko. So, kung magkakaroon sila ng relationship, okay lang ba kasi bayaw naman siya? Ay, hindi. Wala na, feeling ko wala namang siya tatamaan na ano, sa batas kasi wala na yung misis. Diba? And pero kung kadugo... Bakit pa? Bakit parang si Tanghenyo? Parang gusto niya. Sabi niya, diba, patay na naman si Mrs. So wala nang tatamaan. Wala nang sabit. Wala nang... Kung kamag-anak ka. Considered in-law ba? Hindi ko sure eh. Kasi hindi kasi tumakbo yun sa isip namin sa mga kasama po namin sa bahay. So hindi ko masagot ang katanungan. Oo, kapag kabayaw, ano, legally, ay ano, hindi blood related kasi in-law. Okay. So kung hindi blood related, is it okay? Kasi hindi naman blood related. Tapos, sabi nga ni Tanghenyo, di ba, patay na. Kung pareho namang walang sabit. Hindi ko sure, legally speaking, walang conflict pag ganun. Ganun ba? Ikaw nagsabi niya, ang opinion po ni Tanghenyo, ay hindi po opinion ng Tambalan at ng istasyong ito. Kasi wala nang nagbabind na legal na kasal sa kanila kasi deceased na yung ano, yung asawa. At wala namang nag-bind doon sa kapatid ng asawa na mag-ano sila. Mag-anuhan na sila. Maghawian na sila ng ano, ng tibak. Malaya sila. Para wala malaya nilang gawin ng lahat. Para wala nang kalyo. Kahit nakabuyang-yang. Araw-araw, mayat maya, walang makikialam. Ano ba yan? I cannot answer. Hindi talaga ako makasagot kasi parang feeling ko may mali eh. Hindi ko ma-all out na. Kaya nga, ang una kong tanong is legally speaking, kung blood relation, ganyan. Kasi parang, na, in my mind, may mali eh. And in my heart, parang may mali. And I'm sure, sorry. Amoy chorizo. Confirm lalaki si Nicole. Amoy chorizong panis. Gumalaw yung Adam's apple mo. Yung digay ko pang lalaki. Parang manginginom. Sa kanto. So nagbaga levels. Ang ganda-ganda ng suot. Ang daming lasa. Kabal ka pala ng lipstick. Kung dumigay, kala mo construction worker. Yup. Boy, Pindot, isama mo yan sa top 5. Mark mo na yan. Oh my God, nakakahiya. So ano na yun? Anong gusto mong sabihin? So parang feeling ko, hindi, tanongin din natin yung mga nasa FB Live. Wala kasi kung ano, monitor. Baka may lawyer dyan, ganyan. Hindi, kasi parang, yun nga, in my mind and in my heart, I feel na there is something wrong. Kaya siguro si Nicanor din, hindi din naman niya ino-all out. Kasi parang sa isip niya rin, may mali yata dito. Siguro kasi una bata ba? Ganon? Siguro sa bloodline, wala. In terms of blood, wala. Uh-oh. Wala. Pero yung paano mo tinarato yung tao, siguro, kasi tinuring niya ng anak eh, yun yung intention eh, tinuturing kitang anak, kaya lang may mali siya para doon sa babae, yung pagkup-kup. Ganong turing, yung ba yung parang may mali doon? Oo, na parang na family. Family member. Yung treatment mo eh. Oo, kasi tapos, parang ang family talaga eh. Walang tabla-tabla dapat. Oo. Kaya lang, malandi yung babae. Kasi sabi ni Arch James, parang may mali siya kasi sa kanya lumaki. Mm. Diba? May factor yun eh, na parang
nakita mo lumaki yung bata. So correct. Diba? Ayun, pinilin sa'yo nung high school pa lang siya. So parang, at saka turing mo anak eh. Oo. Tapos bilang magkakaroon ng ano, ng milagro, diba? Oo, diba? Ano lang ako, bakit ganun? Pag Nicanor yung pangalan, iba yung dating sa atin. Hindi. Si Mang Canor ba yan? Ang totoo yung kwento ni Mang Canor. Si Mang Canor yata. Hoy, mag-move on na kayo. May ibang impression pag Canor yung pangalan. Oo nga eh. Yung mga tao sa FB Live, hindi pa mag-move on dun sa digay ko. Mag-move on na kayo. Kailangan natin bigyan ng advice. Then, ni Canor, then, batang oh. Mang Canor. Oo. Pero yun nga eh. Hanap kayo ng abogado, sabi nung iba. Oo. Sabi nung nagko-comment, hanap kayo ng abogado. Sila yung makakasagot. Oh, yun nga, pero siguro in terms of morality. Nga, legalities nga, wala daw. Wala talaga. Delikadesa, oo, sabi nila. Pero yun, yun nga. So, in terms of yun nga, parang morally, parang may mali. Kasi parang kinoconsider mo pa rin siya as kamag-anak mo yun. Uh-huh. Parang correct, ganun. Pamilya. Pamilya. So parang ang weird. Yun lang. Medyo ano lang, hindi lang maganda sa ano sa perspektibo ng taong nagpalaki. Oo, so yun yung akin. Kay Tanghenyo, pero sabi niya una walang sa sabit. Lahat, sabi niya Tanghenyo, una sa lahat ay, 'di ba, patay na. Patay na naman, 'di ba? Deko pag-uusapan natin yung legality, pero again, yung morality kung moral naman ang pag-uusapan natin niya. Kino-consider mo na anak siya, pero yung pag-consider mo sa anak dahil sa mga nakikita mo, yung mga nakabuyang-yang na ano. Feeling ko it's a matter of time na lang din. Lalaki't lalaki ka hindi, pa rin. Hindi, pero si ano, ano tawag dito? Ganun kasi ang is, ewan ko ha, tama ba ako? Kung limbawa, napapansin, para kang tatay, na ano ba yan, nakabuyang yung tibak? Di ba parang walang tatay yun? Walang mali siya para sa'yo. Hindi, pero may mali siya sinikot. Meron! Oo, pangalan pa lang eh. Kaya nga sinasabi ko, it's a matter of time na lang na baka posible matukso ka na. Kasi yung ano, nadidescribe niya yung pagbuyang-yang na nakaminis. Kaya nga eh. Yung sidro. Oo. Ano? Dapat kasi kahit ganun, walang... Hindi dapat maging issue. Oo, kasi kahit na let's say hindi bayaw, hindi ano, kahit na ganun, kung sino man yan na nasa bahay mo, hindi issue sa'yo yun kasi kung wala ka mali siya. Kagaya yung mga reaksyon niya, mabubulunan siya. Bakit? Ano, susubo mo kaya ba? Kaya nga, guguho ang tuhod niya. Naku, ang rayuma mo, ha? Nakakapanginig ng tuhod ang mga nagaganap. Yun lang. So, in other words, huwag ka rin magkunwari, Mang Canor. I guess hindi kasi, siya nagkukunwari eh. May gusto ka rin. Ang feeling ko, ang hinahanap ni Mang Canor. Ni Canor. Yung video nang nawawala. Ang hinahanap ko sino nag-upload. Feeling ko yung ano ni Nicanor is validation kung okay lang. Yun parang feeling ko yun yung hanap ni Nicanor sa atin eh, na validation if it's okay. Okay, sa, kung ako ang tatanungin mo Nicanor, although I don't think my opinion matters kasi ang gusto mong hingi na insight yung kay Tanghenyo. Kasi nga papunta ka na doon eh, sabi nga ni Tanghenyo it's just a matter of time. Pero kung ako yung tatanungin mo, parang feeling ko nga eh, may mali talaga. So ako no. 26 na yan, palisin mo na yan. Kasi di ba parang... Yun naman ang struggle, para mo papalisin. Oo, binili ng misis. Di ba yun? Tama ba? Oo. Binili ng misis, so ayun yung struggle. Si Mang Canor, sinabi kong... Nicanor kasi... Ay, ano ba? Anong sabi ko? Alakas kasi ng recall eh. Di ba, nagkukunwari, pinipigilan mo lang kasi yung sarili mo. Kaya nga eh. Gusto mo din naman eh. Oo, papunta diba? Na siya gusto doon. Din, kasi naging katotohanan issue sa'yo eh. Oo, tsaka yung katotohanan na puro kalyo na yung kamay mo. Di ba, ibig sabihin, nag-i-imagine ka. Oo, totoo. Habang ginagawa yung bagay nun, siya yung nasa isip mo. Mm-mm. Tsaka distracted ka every time na makikita mo siya. Hayaan lang natin magsalita si Chupan. Minsan may feeling ako laging bitin yan.
O yun, ganun. Diba, so, kung walang sabit in terms of legalities, then go ahead. Kasi, kung masaya yung babae, masaya ka rin. Bakit yung pipigilan ng sarili ninyo? O, yun din yung punto ko. Oh my God, two against one. Pero you're the bad people and the good one. ang sinasabi niya kasi, diba, sa dulo niya, sana mapigilan niya pa ito. Oo. Kasi nga, meron... So, ibig sabihin, ando na. Pinipigilan pero, niya. Nandun siya sa... Nakikita niya rin yung nakikita ko nang parang may mali. Yun. So, it's just a matter of kung sinong pakikinggan mo, mga ganun. Yung kasing halimbawa, meron kang best friend, di ba, na kasama mo nung maliit kayo. Di ba? Mm-hmm. Ang tinuturing nyo, magkapatid, ganyan. Uh-huh. Lumaki, nagkaroon kayo ng mali siya sa isa't isa. Mm-hmm. Na-discover mo, pogi pala siya at na-discover mo, maganda pala siya. Hindi yan, sila yun ang nagkatuluyan na baliwala yung prinsipyo nila para tayo magkapatid. So parang ganun lang din yung konsepto. Ah, best friends turn to lovers. Parang si Dr. Bato sa kayong asawa niya. Ganun ba? Friend yan sila dati. Oo, na parang noon, walang mali siya kasi magkaibigan na magkaibigan. Oo. Mm-hmm. So, pwedeng tingnan sa angle ng ganon. Mm-hmm. Tapos biglang nangyari na ganon. Oo. Feeling ko matanda ka na eh. Tapos then, basta ang opinion po ni Chuper tsaka ni Tanghenyo ay go ahead. Ay, nasa hindi kanila. Hindi naman sinasabi. Eh, sabi ni Chuper eh. Ay, si Chuper. Hindi, ang sabi ko lang kanina kasi pinag-usapan yung legality. So what's your answer? Is it a go or a no? Sa akin, hindi. Oh. Hindi talaga. Tingnan mo, ikaw na. Ako lagi immoral dito. Ikaw lang talaga. Bakit nagbago yung ano? Mali yung conclusion mo sa statement mo eh. Hindi kasi parang, is there even love there? It might just be lost. Posible. Sila ang nakakaramdam yan. Bakit ba dinadaman nyo kami sa problema nyo? I-send mo nga yung picture ng ano? Para mag-decide kami. Para desisyonan namin ni Chopper. Ay, oh my God. Tsaka, paano nga, sabi ni J.R. Jordan, paano kung yung anak mo, kapag nagkakapatid, ano niya yung babae? Ano niya yung anak? Di ba pinsan? Oh, teka, pinan mo? Kapag... Si Chopper! Paano yung kapanak niya ay nagkaroon ng kapatid? Alam ko maraming mga cases na ganyan. Na yung kapatid yung inasawa dahil nawala na yung... But anyways, ako para sa akin, it's a no for me. Si Chuper, turn the chair. It's a yes. Take the plunge. Go ahead. Si Chuper, go for the gold. Kamkawayan. Diba? Pero naguluhan sila sa iyo, Tanghenyo, kasi parang bumaligtad ka. Dual ka daw. Dual ka daw, Tanghenyo. Dual ka. Kung legality kanina. Mag-ano ka? Decision ka, Tanghenyo. Huwag ganyan. Please make a stand. Now na. Diba? Magkapatid na magpinsan in the end. O paano kung nagkaanak sila ng Monique? Ano na lang yan? Ganito na lang. Engage natin sa ano? Sa end, means, and circumstances. Wala, ACDC ka daw sa mga tao. Sala sa init, sala sa langit. Wala, Tanghenyo, yun ang sabi sa Facebook Live. Okay, sige. Ano, circumstances. Kasi para makita mo daw na kung tama o moral yung isang ginagawa. Vonum ex integra causa malum ex cucum que defecto. Ay! Ginanong tayo! Ginanong tayo ni Tanghenyo! Wala, dinasalan na tayo. Wala na! Finish na ang laban. Anong ibig sabihin nun tao? Ibig sabihin doon na malalaman mo na mali o immoral ang isang tao. So, ang decision mo kung end, means, and circumstances. Yung end, yung dulo ng intention mo. Okay. Yung pamamaraan at means. Circumstance. Pag may mali dito sa isa, ibig sabihin, immoral yung ginagawa. Oh, definitely. Para sa akin, consume yung nasipkin ng karachura. Yun yung Becky version ng sinabi ni Tanghenyo. Meron. Dun sa tatlo. May isa doon. Pag may doon. Mali doon na isa, immoral lang ginagawa. Tingnan mo, ito si Chuper lang. Nalalaman ang tunay na immoral. Ako lagi yung parang tinuturo mo, parang immoral, pokpokin.
Pero ikaw itong simpleng-simple mo lang na sinabi, go ahead. So that will make you happy. It's a no then, for me. It's a go for Chris and for Tanghenyo. It's also a no. Decision mo yan, Mang Panor, ha? Ikaw na bahala. We pray for you na tama yung maging decision. Mm. And then, tsaka ako para sa akin, last na lang, 26 na si Monique. Kahit na binilin sa kanya ng kanyang misis na ano, na alagaan. Na alagaan. Mm. Nung binili niya kasi wala ng pamilya, hindi niya kaya. And at 26, dapat kaya niya na. If she is being the source of tukso, she shouldn't be there. Dapat ini-eliminate natin yung kung ano yung nagbibigay sa atin ng tukso. Tama. Yan. Anyways. Yan. Good luck, Mang Kanor, ha. Aabangan na lang namin ang susunod na kabanata. Basahin lang natin yung opinion naman ni Salome. O, ano daw? Pwede daw sila not blood related sa wife. Mm. Yung magiging anak nila, wala yun. Nasa tamang orientation nila, it will be more magkapatid yung magiging anak nila sa deceased na wife. So doktor ang nagsabi yan, ha? Mga immoral. Mga immoral kayo. Mga immoral. Alam mo, Mang Kanor, binibigyan mo ng problema yung mga tao. Kahit yung mga nag-comment, iba-iba din sila ng opinion. Merong it's a yes, merong it's a no. Merong yung iba in between. Ganun. Bahala ka na, Mang Kanor! Malaki ka na, matanda ka na, alam mo na gagawin mo. Marami ka na natutunan sa buhay. Ay, nako. Nakakalurkey talaga mga ganyan. But you made us laugh today. Na overtime kami dahil sa'yo, Mang Kanor, ha? Kung ikaw kabisyo, meron ka ding Mang Kanor story. Pwede nyo kami i-email. Send your stories at mywagamburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo ng ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Tommy Mopia! Walang Tommy time Mopia. Na okrayin ka today. Overtime na. Thank salamat you. Sa pagdalaw. Salamat sa pagdalaw. And for my big, big favor, salamat na marami. Mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala. Walang matatag na relasyon sa